Kabalo ko nga sa face up lang ng imong kagwapo. Pero akong ganahan, kanang itlog nimo nga naibalhibo. Wala nang intro-intro mga lalaki hindi marunong makontento. Unsa? Lalaki di makontento. Aka raman ka? Kontento man gani ko ang wala ko'y uyab. Kaming mga lalaki, tapat kami sa mga uyab na mo. Hindi kabalo mong itaglain. Isa-isa lang yun. Dili kayo magduha-duha. Bad na. Sas. Diyan tayo mga boys eh. Ang galing-galing nyo talaga manloko, eh. Pagkatapos nyo makuha, pagkatapos na hindi nyo na kailangan, tapos hindi nyo na mahal, at Kon! makahanap na kayo ng iba na mas higit pa sa kanya, iwanan nyo na lang agad na hindi kayo nagpapaalam. Sa mukha yung ninuod man po. Ati ka ganito. Wala na ito intro-intro pa. Kamu mga babae, naamoy part nga panit gikan sa mga lalaki. Tanawan yung siko. Diba pa nagpanit sa mong itlog? Magkita na lang to sa mall. Bakit mo sa akin ito ay nagawa? Minamahal